Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. I am woman, hear me roar, in numbers too big to ignore, and I know too much to. I am woman, hear me roar, in numbers too big to ignore, and I know too much to go back and pretend. Oh yes, I am wise, but it's wisdom on a plane. Yes, I pay the price, but look how much I gained. If I have to, I can do anything. I am strong, I am invincible, I am one. Good evening. Welcome to Joy of Women. This is your host, Joy Pesquera. Ug karong gabi una, we have a very special guest. But before sa nato himamaton ang among guest for tonight, ako sang himamaton ang ako ang dugay na kaiming wa magkita sa ko ang co-host, Dr. Lucille Mercado. Lucille, good evening. Good evening, Joy. O good evening kaninyong tanan din ha. Kay ako gimingaw na pud kaayo ko sa show. And kamo karon pahiluna, kayo will really enjoy our episode karong adlaw. Karong Yeah. gabi una. Yes, para bitaw Sil, parang dugay-dugay na tang mag-uban Sil, no? Yeah, bitaw. Busy man sad good ka. Ako pa. Parang masiyang busy. But before sa kita mag-chika-chika Sil, so ato sang himamaton atong guest for tonight, she's the former SK chairman of Barangay San Nicolas proper of Cebu City and of the former Sangguniang Kabataan Federation President in the City of Cebu. Atong himamaton, Jessica RESCH. Maayong gabi, Jess. Good evening, Cons. Good evening, Tita Lucille. Thank you so much for inviting me. Dako kayo kung kalipay nga nakabisita ko sa inyong show. Yeah, parang kuan gyud ka na, parang lam naman ni Binisaya ni si Jessica. Di-practicean ni Cons. Practice. Bitaw kay like, you know, maingon ka Jessica RESCH. So, kung mag-name lang daan, maingon dyan kang foreigner ni. No? Dahil pag human, ikakita pag yun. Samot pag yun ng foreigner yun ni. Istorya na lang, Cons. Istorya. May Bisaya man di Kapila dyan ko maka-experience, Cons, na gatuo dyan sila nga foreigner ko, but istorya na, dira dyan sila ma-shock, but malingaw sila kay Bisaya man dyan. Labi na pagod ang Bisaya, pagod ka ng lam ba? Nalingaw dyan ko, Cons, especially in our work na nata sa barangay. So, mas nilawang pa kung Bisaya sa akong experience. Yeah. Karon. But growing up ba, like ikaw, so really ka nang ang mga kuan ba gyud ang mga like maybe like classmates nimo nga kuan o nga ka-experience baka nga di mo duol nimo kay mahadlok og iniglisan. Mura, Cons, naka-experience jud ko pero ako mong Bisayon jud para halubilo jud mi dapat. Pero magkatawa ra jud sila, Cons, mas makaila na sila nako nya makighalubilo na ko nila. Okay. Mas mo comfortable na sila sa Diin man din ang apelyido ha. Ako so my family name come from Austria. Okay. Akong dad is Austrian. Akong mom is Cebuana. Okay. So you grow up nimo kay ba ka Austrian or Dili jud kay gi-practice mi sa akong dad English niya kanang English niya Bisaya. Bisaya jud. Especially akong mama ganan jud siya nga Bisaya mi magstorya sa balay food. Okay. Maayo. Bitaw kay ang mga Austrian, it's more on Kladman sinis German. Yeah, German and ako na gani ba ang kuan gyud kanang German word kay kuan gyud rocken. Kaso na rocken ka push. Kay there was a time nga naka-visit ko og Berlin. Ang door kay na may Drocken. Kikita di ba kanang namo tay push or pull. So mo ni Drocken. Mas laom jud dilahang Cons. Yes, Lisod kay lisod. i-pronounce. Oo. Ni try bitaw mi og kanang kat-on, Cons, maglisod man ka.
yun ay ka makasuway na Wala, lang kay yun. sa usad kayo ko na wag tangan og papa. So, wala kayo mi naka ano jud, Oh, naka-train ko there was no need for Oo. Labi na, di karon na naman jud mi Cebu. So, mas gipaboran ako og pagtuon og pagstorya ang Ang Bisaya. Bisaya. Oo. But ang kuan ba like imuhang mom, unsa mag apelyido sa imong mom? Akong mom is coming from the family of Himarino, and then Okay. iyahang dad is Pontanar. Okay. Mga kuan gyud taga Cebu. Taga gyud. Cebu jud sila. Oo. Di jud ma-question kung mobalik ko og ano jud like pareho sa barangay cons. Ako jud ila is ang among Pontanar nga family name. Yes. Kay mo may nailhan sad sa among silingan. Oh yeah, bitaw. Pila man mo kabog igsuon? Tulumi, I'm the youngest. Puro mo babae? Nakoy brother sa middle, and then eldest kay sister. Yeah. So kuan ba Jud, like ikaw Jess, ang imo habang yung kuan sa growing up, is it really nga kuan na gyud ka kanang involved na gyud ka like or pagaingnon pang apil-apilon. Oo, di ba kay ganun ka sa school ba nga, we have so many activities. Oo, so mao ba ganay or mao dayon sa tawgon tag lakas kag appeal. Ano di lakas appeal kay apil-apilon. Labot na ati-api. Yes. Karon ba ko anak ko? Oo. But cons, during my elementary, high school, kay shy type jud kay ko cons. Dili jud kay ko tigtingog. So, Kung na-picture pwede fresh nasa kayo. likod, propsman na Dagan kayo mga natinganga. Hoy. Oh, okay. naabot na na. Ganahan jud sila nga. Ikaw dapat ani nga role kasi why jud ko cons nga i-insist jud nila kay ang ngayon kay ko sa role ko ma-shy jud ko cons. So, late kay ko naka-develop sa akong self-esteem. I think late bloomer man ko during college jud ko naka-experience sa tanan. Ano man naka-trigger adto nga ning gawas ka na? Sa college, during college kay I think Extracurricular? Unsa ba? dagan kay ko gipang sudlan nga extracurricular which is active kog some of our students council. So lahi jud day ang dynamic if ma-involved ka nila, especially you're talking to different people. Yung ano man to nga ni suway man ka og apil pagka-college. Pagka-college, wala, kailangan Tumas naman barkada. makapasar cons. Joke lang. Ay, but, tungod sa barkada, tripping sa mga friends, ni-try na lang jud ko. Yes. Walag simple line ra, okay na kayo. Kuan ba, diri ba gyud ka sa Cebu nag-eskwela og elementary ug high school? Yes, cons. Oo. Elementary, high school, college, gi-complete jud na cons. Okay. That's good. Bitaw no naman gyud ba mga tao sil nga kuan ka ng in high school or elementary. Maybe even ako I like high elementary although sa school di kay ko active pero sa among barangay community active ko. Oo, so lain-lain gyud og parang Lain-lain entrada. Yes, so parang insakto gyud na nga naagi na ingon trigger point kinsay nakapang-agni. Oo. Bitaw. So Anya sa to pa katong college ka when you nag-SK na ka. College pa ka. Right after college is dira pa ko naka-join sa SK. So fresh grad ko after 2 months nag-election man day pag summer. So na diretso cons. Okay. Ako andin ka kanang daan ka da kay mga barkada tinggawas jud ka kailhan na ka. Kaya nga napili man kanila. Mo pa jud na ang funny cons Joy and Tita Lucille kay dili kay ko tigaw sa mong barangay. So ang nakailara jud na ako is among silingan, among sityo. So well known kay ko sa sityo lang. Not well known totally but aware me kay gamay naman kay mi sa population dito ko. Abita kay Tabang sila ang San Nicolas proper is one of the smallest barangays in the city. So especially for the urban barangays, usa gyud siya sa gamay. Okay, for those nga wala katultulog asa ang San Nicolas proper, I'm pretty sure makatultul mo og mingon tag Tabuan. Tabuan. So ang landmark in that barangay is Tabuan. Pero di ba naman sa pahina sa Nicolas? Yes, Yeah, pahina sa silingan. Nicolas, it's a silingan. Para man na sila ganang Pahina, ang duha na ka pahina. So, ang pahina central it's north. Ang CCMC. CCMC. So, ang nag-uwang sa nila ana ang sapa. Sapa. Oo. Okay. Dayon pahina sa San Nicolas. So that's already south. And then mo go ka to kanang padung og 3 de Abril mo na ng San Nicolas. San Nicolas proper.
More siya adjacent lang tita na our left side. river dako nag-roll pag tunga-tunga. Yes, Yes. That's the Guadalupe River. So that's the one Pero dividing kana yung north and tabuan south. nga naa diha ang mga buwad banging ana. Amo nang San Nicolas Mo na proper. San- proper Oh. na. Yes. Ah, okay. Para tagko kanang nag-lecture geography of the city of Di Cebu. amay uy kilo ko. Yeah. Dagan kay wala biya Kuligaso ng lag sa Nicolas. Bita, bahin na. tinuod. Even ako cons, Oo. like ano po, pag start na ko sa SK, di ko idea nga we have 80 barangays. Maybe sa katong pag isa-isa, kasi nakaila sa mga barangays. Ako siguro pinaka-last cons kay I only knew among barangay. O, di ko kabaw nga, na south to north, na 80 data kabuok. Oh, yeah. But during na the exposure sa barangay and sa city, dito na ako nakabaw, wow, dagkana din na to kailangan. kailangan na to. Tinuod. Na-amaze ko, cons. From 1 to 80? Bitaw kay, you know what, sa ato ba sa, like sa school ba, like high school, mostly high school or elementary, like, ako ang kuwansa na ako kay high school where like, we're already taught about like world history. With the world history, you're talk about world geography. What's the, like, where's Australia? Discuss sa local. Correct. And where's Australia? Where's Italy? Countries, It's in mga Europe. May kita na. Moscow is the capital of Russia. But ikabot Cebu City. Like here, I am Legit right. ones. Wag ta kay like even college kanang ako sa di akong hibaw-an na sa dang ako na sa barangay. True. Asa ko nga barangay belong or ang tupad na barangay kay asa mo simbahan so kapalo ko og kuana anything about kanang mag-apelyido og pardo part mi sa simbahan sa pardo ay nana ba so that's also the way of thinking and even ang mga city officials diba ikaw kay like nami exam political science ang exam namo was like who's the mayor kailag mayor who's the vice mayor wa nakatubag Naglibog na ko. who's the kuan Asang congressman nakailala ko sa congressman kay kaila sa kung daddy ang congressman ina na gani so councilors Asamot na zero na ini council. ang councilors dagan pa dyan dagan pa kayo. kayo I did not even know og pila ang councilors Sila ka mo. and then ang nako na sa nailhan nga councilors are only those friends sa kung daddy di ba so Sakto dyan ko. mo na mayroon ko I can empathize with you kay parang maun bitaw no those things ba maybe the Di mo lang ko na school ba natubod ang importansya good. oo Kay- mas makaila patag ka ng kinsay president sa SSG Yes. sa school Legit ko. Oo. Niya even sa ako karon cons no like naan ako sa kaninga setup like I Oo. understand the system niya some of my friends mag-ask kanang asa di ang barangay Guadalupe like asa di ang north ug ang south like Oo. even sila cons until now sige ko explain na there are sets of boundaries sa Oo. barangay nga maka-identify ka that is the north and that is the south so where you're living now is kaninga barangay and this is the barangay hall in case you Yes. need mura ko ga-lecture every time nga magstorya mi nila kon Oo, din humano ka singan ini mohimo lang significant for the students ang imong barangay or the city kung mangayo na kag barangay kay clearance. clearance og sidula kon Yeah. Bitaw. Siguro na i-incorporate na no. Bitaw, Sa yes. Local man na nga kuan Oo. importante. Even for the high school ba, like Mm, even public schools ba? Yes. Oo. I tama think jud. public ma-identify nila cons but siguro we also have to top private schools sa to ano Oh, ba. yeah, ay no? appeal Okay, jud, appeal oo. man sad sila sa sa setting karon sa Oh, yeah. education. Correct, correct. I-appeal sa di ba doon naman ay ka ng subject pero ang kadaot national man gud ang mga Okay. Anya. Oh, ang ipang bitaw, right? Kay so officials man good ang katong naana siya, unsa na siya nga ko ano social under sa social social studies. studies. Oo pero nga. Kanang ipakuan ipakuan naman sad na ron. Tagalog. Oo. Unsa na hesi unsa na? Social studies ako naabtan ko. Oh, So, ay, wala ko nakaabot na. pag-ingat, pareha rin tayo. Kaya naman, pareha tayong age range. Naabtan man ko. Social Na-change Yeah. naman ilang Oo. mga terminologies. Bitaw. or sa so. akong
mga pag umangon di na makasabot ano yun mga names Yeah. sa subjects ba. Correct, correct. Oo. Bitaw kaya ang sa social studies sad, like ako ma-remember, ang nila sang permi ipa-memorize ang mga national officials, like Yeah. president, President, vice Senate. president, mga secretaries sa mga different departments, o wag local. Apil lang gid siguro na sa curriculum. Balag usa lang bitaw gagamay nga portion. Pero ang mga bata makasabot nga ngano di ening ang syudad sa daghan day kay gagmay mga Correct, barangay. yes. Compositions, Oo. even compositions ko, it's Yes. important kay to understand yun. Yeah. Kay although the city government has this program ang kanang Know Your City, city and Know Your Barangay. However, although the scope is wide, but the participants are selected. Oo, kay yes it's just po. mga presidents or representatives from the school. mga SSG, Yes, mga SSG. But Yeah. before ta mo padayon with art, kung kabildo with Jessica RESCH, mo po sa tagpipila ka pahinungdong. Stick with us. I am woman. I am woman. Welcome back. O karon ato na sang tan-awon ang another nga party sa kinabuhi ni ato ang guest. Kay kadi siya tungod kay sa iyang pagka-public servant, hinaot nga kamo diha mahigmata og makakat-on nga anion di ay nga makasud mo sa ato ang pagserbisyo sa atong publiko. Diba? Yes, Sil. Okay, parang ang SK Manggod, it's the youngest Yes. in the even in the barangay or even in the city council, 'di ba? And some would even reach as a board member. Oo. Oo, nga kwan gid kay ba din, ang sa ako ang naagi parang Kay ikaw nag-SKB adyo ka pag no, kwan ko, naabot ko sa transition. Ah. Sa transition kay, like, ang kuan, kanang si tawag ni KB, I was so young then, nga although my brother was na member of KB, nga ng kabataan. Ano na? Kabataan. Kang barangay. Yes, and then human, nawagtang to, and then parang ako lang kanang appoint lang, okay, kwan ka, kanang youth representative. Pero di ka ka-attend o di ka mag-attend og barangay session. Tawgon lang ka if there's a need. Oo, ana to siya. Right, on call. Yes, for on call. Ah. Oo, pero wag yun ko na call. Youth representative ka. Pero wag ma-call. Pag SK na, most to pag-start nga kuan. But it was just nga lahi ang hunahuna sa akong father. Oo, kay pag na-SK, gusto ko mudagan, but my dad told me, kwan lang ka, next time ka na lang kay na ako'y laing suportaran. So, yes, inana ang, but, it's always nga, kung imuha gyud na, Yes. maabot ka sa gyud ka. The In the destiny. same manner, sa kang, like, imuha Jessica, nga, someone, how did it happen, where it like, pag high school Siya pa nga nimo, shy kayo. Oo, Ah. nga, naabot jud ka From shy type niya na no, ano, nga, concept. nidagan ka o Oo. kaning, unsay nga ini, SK. So, actually, same din yung story akong always isay nila, Tita Lucille, na kanang during pag high school, diyan ako nila nga, if naka-experience mo carpool, sa ano lang kanang white time, ato inon busy atong parents, ikahatod na to. So, i-enroll tag carpool, so mo kuha nimo going to your school. Yes. So, and then there's a time cons na Hatod appeal. hatod Sa api. carpool. Oh. So, like riding, nagsakay ka Kuya sa, mo, makakita man jud ko sa akong surroundings, sa akong community. And then, dagan kong makitaan nga, like, mo pop up sa akong idea na I want to help this kanang setup. Kailangan ko mutabang, but I don't know unsaon. Yeah. I think at that time, sikat ang Sims. Aha. Sa nga game sa amo. It's like a computer game. Yes, nga yes. I know Sims. Sims. Yeah. Oh, like, And it's also a good nga kuan siya. It's because it's simulation. yeah, Yeah. oo. Like, you make your own world, and Yes, then correct. imo i-check if kanang feasible ba jud siya, like murang yes. So it's up to you na kay person nga ipang set up, and then structures, buildings, and then say ko nga like, if inani pa lang ang world kanindot unta, so katong mga walay balay, may muan ni magsayo nga nay balay. But yeah, going that cons, I'm always thinking na jud na to come up with my own charity. Na kung sigig ampo jud ato cons nga may ta makadawog loto niya, makaimo kog charity.
Simple na kaayo kay. Oo. Like, I don't know, asa ko ng money kay yang pamanta. Yes. May nang sa Sims kay Libre man tanan ko. Oo, di ba? Kay automatic lang kang Mouse ra yung mong i-friend. Yeah, mag-income ang imong city. Lagi Oo. ko, so sige na siya generate kaya. So nalingaw ko ko. And then mo to, ni-cross ko sa college level, which is, diri ko mas ni, jud, ni independently survive on my own. Especially naka-understand ko how important ang money, how important na i-survive so ni mo imong daily needs. So, there are cons, 18 is a special date or special age for every woman. Okay. So kay debut man na, di ba? Cons, no? Traditional nga So, nagdibo ka. wala ako nagdibu. Kay I don't think nga mo fit siya sa ako, especially thinking behind my back na daghan nagproblema. Kaya magdibu niya ako mama sige ingon no kailangan ka kay it's a traditional event. Even my sister moingon siya no it's a traditional Kaya event. yung sister nagdibo. Nagdibu man sa siya. So, think ko, it's okay ra lagi. Just save the money and then just give me a couple of amount na ako'y buhaton na on that day. Wala ko ningingon ko. So, nagsimba mi Santo Niño. Yan ako nga, ma, did you remember? Yan ako nga maglahi kag money. Siya, oo, nara. Ko, okay, can I invite ka mga street children sa Santo Niño? Okay. So, mo to kon sila May akong mga gipakaon pagkaon. sa Jollibee. Niya, nag-birthday me together with them. Oo. Kaya nalingaw ko kay first time ko makakantahan og mga kanang kids ba nga kanang happy Wail. birthday nga mo kaila ina kong happy birthday nga way manok ikon baguro kita mong gipakaw manok sa kanila ang joke nila nga happy birthday Why manok? Oh, Kanay baboy. Puro Puro stabo. stambok. kana ako may numduman cons and then out of that cons kanang I think there's a random person who took a photo and kanang post that sa social media, especially Facebook pa nga time na nag-start. Then naalay sige pop up sig message na ko, do you want nga kanang host again, pa-feeding ta sa mga children. So randomly people just message me and then they say ko, yeah, sige Kay kayo parang ikaw ni inside kay ni stand out ka kay mistisa man kay ka together with the kids ba. So dito ko nag-start ko og charity work dayon. Okay, And start that's ko sa good. akong own charity. Minimal lang jud but na-sustain Sige na pa kayo ko. si mong mother. Wala mo na akong pinaka jud kanang Challenge, proud kayong giunsa na ko pag make sa system na mo siya mo run on its own. So I'm also a frisbee player, so naami kanang event cons every weekend, like weekend mo na ang tournament, then every last night sa tournament kay naami trade night. Okay. So we exchange jerseys to kinsa mong ganahan. Okay. So some international athletes kanang mga kanang star players, even local star players, daghan yung galinya cons. So nagsay ko nga kung daghan galinya ani nila, for sure valuable ang iyang jersey. So ni-ask ko sa katong star player, what if we'll try to auction your jersey para for a cause? So ni confirm man sila nga sige Bitaw, tabangan ka na mo ganan kasi mo idea. So out of nowhere cons started from locals, star players among gipost sa Facebook. And then, na-spread man kaayo siya internationally. So, other international athletes already send some of their jersey. Hantod ni raise me tag 5,000 per jersey. Really? Dagko kayo, cons. And then, out of there, kanang naarad yung uban, malingaw og bid-bid. So, they're May sustainable jud siya. And then, another journey sa mong finances kay through donations na dayon. Okay. So, there are cons. Na gano'n na siya. Nag-start na siya. So, gano'n feeding na. ito ang inyo. Feeding start. So, going to the topic cons, yun sa pag-relate sa barangay. Timing mang good cons, dito ko gapuyo. So, nangutan ko if asa ko pwede makapa-feeding, makatag sa akong goods. Then, ila kong giling sa barangay. So, dito na sad ko naka-idea nga, nadi barangay. Okay. So, mo to cons, pag doon ako sa barangay, nag-ingon na jud ko tabang mangayo lang kog space nga maka-program ko nila. So libre di ay ang space gatusod ko rent, so may gay ang barangay libre. So if need mo og space, need mo to start, you can go to the barangay. Barangay is always welcome to everyone jud. So mo na konsito sige ra jud ko kanang feeding nila the next every program. weekend na to. Not weekend but monthly nami once a month nami. Na kay activity there. So, Namo to na start nga na ilhan ka sa barangay.
Dili pa jud tanan cons kato mga kids ang nakailan ako. Oo. But Ang mga kids at na di least ang mabutas. mga barangay officials, Yeah, oo nakailan na daw. nimo. Sila, Oo. pero ako cons ang nailan na jud kapitan ra pod like same mo ganina Oo, ba nga. yeah. You don't know nga na di counselors, Yes, na di yes. ka ng tanod, wala jud ka idea. I know lang kuya, ate akong tawag nila. Aha. So mo dito cons, then Oo. naabot nga sige daw kuno kanang sa to cons Postpone. Yes. Oo, Oo. so timing kayo, they asked me the first attempt kay student pa man ko, so I already declined kay Oo. ang priority sa akong sister para nako is to finish my studies. Yeah. So mo jud akong gi-commit sa ila, I'll finish it and then timing day cons nga Pag-graduate nimo. pag-graduate na ako. Election. And then Oo. I think 2 months before filing Aha. kay dira ko nila gi-approach and then Okay. i-decide ko few days before filing. Yeah. So, katukons, ni-file ko, then Oo. yan ako, God bless to me na lang kung saan set up. Kaya Asa wala ba dyan imong kayo course? Industrial engineer. Ah. Akong course. Layo kayo from industrial engineer. But you know what? Even like ang industrial engineering, it's more on management. No? Yes, Oo. cons. You manage a construction business. And then mostly, bayasad ha, ang IE, it's pwede ka mag-HR. Yes, cons. Oo. Mao gina yung mga path for kung maggusto ka mag-HR, you either go for psych, psychology, IE, or kung gusto kang further, edi mag-law. Oo, Kay mao gina continue. siya ang path for for human resource department. Yes, cons. So but it's still ko an app nga parang maayo sad na you can apply it nga ma-professionalize nimo ang SK. Yes, Yan, isugot, cons. may kinisugot ang imong family. Kaya wala naman kay father din, no? Yeah, so, ang imong sister ug ang imong brother. Yeah, so pinaka-funny cons kay wala ko nagsaba nila, ni-file ko. So, yun na-shock na lang sila nga na tarpaulin. Pero ako mama ko jud na akong sister akong wala kay medyo jud to siya cons kanang career person ba. So she siya wanted ba to siya? focus jud nga na ako sa career, private life. Kay iyaha yung mindset, common mindset sa other people jud na lisod, gubod. Ang samray na kumanan sa imong sister. She's a civil engineer po. Okay. So, puro may mga engineer ko. Yeah. Asa imong brother? Yeah, mining engineer po siya. Ay, mga Engineer. nindot do. Yeah, Pero ang nindot ng IE. Yes, cons. I-graduate nimo, Instant. automatic kang engineer. So, mo na ilang quote cons kay instant engineer, IE. Yeah, correct. Oh. Kaya may jokean ana sa campus na mo. Naanad na mi. Abi niyo copyright instant, hashtag ko. Hasta kami engineer diretso. But yes, Diretso, cons. yeah. Sakto na cons. Akong course kay gathink jud ko nga dili siya ma-relate sa public Nga, service. kaawaya sa imong sister nga. Hoy, nga nang nanam na imong naong diha sa tarpul. Well, pagkakita niya, kay Nicole jud siya, nilansar ka, wala li ka ningon ko. Sige lang, kanang humanon lang sa nina ko, if dili bitaw, na naman ko job ready. But ni-apply ko, tanan niyang gihatag sa ako ang application. Nawali siya sa Cebu. Nara siya sa Cebu. Pero But dili, not in the separate house. man may og place. Wala. So, tanan iyang gisaid na ako, ay kanang gisay sa ako, apply ka diri, apply ka diri. Akong gi-applyan kay para dili siya malain ko. Kaya ang ganahan is security man jud always. So, which is an ates Sakto goal na magawang man siya. is to secure all the manghod nga after silang education kay nadyo padulngan. Bitaw kay insakto sad siya kay in politics di gyud ka wag gyud kay security of tenure. Yes, Okay, ang imong tenure is really limited kay Your 3 years. 3 years or 5 years for barangay or other than that, dapat gyud ngayon nga ala, especially SK kay one term ra gyud na. Parang Yeah. panagsara kaayo nga makatulog. Malaki. Terms. Kung Yes. nag-start kag young Yeah, jud oo. kayo. So, ang imong sister, what's ni support? Behind after kay ni okay na Accept na siya. lang Oo, siya. ni support na siya. And then during the time of my na jud, Campaign. official serving na kay she's the number one supporter behind my back. So after na siya naka-realize ko na okay, ako siya gipa-enlighten unsa ang government, unsa ang public service, then naka-get siya ina na ang life. So siya akong number one supporter especially in kanang Finance. mga donation man ko ate tabangi ko palitan ni pangpakaon nila. So siya na. So, ang naitabo, wa ka kasuway o kanang private sector.
Kaya na diretso man internship ka, lang. oh. Oo. Kaya na diretso Diretso. naman ka, public service. Oo. But ang agay ba, how about ang imuhang pagkampanya? How was it? Like your Oh. first time? First time. Kampanya. Wala, Oo. cons. Ma-shock jud ko, cons. Kay first time ko maka-adtog mga suok-suok. Pato stage. Stage, okay ang stage. Kay wala may stage ang sityo. Dili kaya ma-set upan kita. Kay Gagmay man. kayo ugdan niya. Ma-shock ko, cons nga. Like, if imo i-check sa road, sa kilid sa daan, kay more ang houses, pero nadigamay nga agyan na, naigsood na mo. Parang ang front yung mga dagko kayo, dagkong building. Oo. Ngayon, Yan human, ang gagmay king ingon, tuwa day dito tao, mga tao na so ka mga ginagmayng balay. Lingaw kayo ko, cons. Nalingaw jud ko na appreciate na ko ang akong really, nakitaan. Ah. Na daghan di kayo sila diri nya magstorya ka na nagtapok sa ubos but naagyapon sa taas. Naglili, So naglili pod. Storya lang gyapon ta. Ako jud gitry nga Bisaya jud ko ato kay uwo pa man ko nila, cons. Ako'y pinaka short mo storya sa tanan ng kumpanya dito. Basta niya na jud ko nga padayon ang pagpatabang, nya tarungon ang pagtabang. Simple advocacy which is a genuine action no jud akong paningkamutan. Yeah. So, Oo. kana, cons. And then like pag humani mo sa like sa barangay, parang automatic din kang SKF. Yeah, So, oo. Ang pagkadawag ni mo, ikaw nakadawag na ka sa inyong barangay. Yeah. So, Oo. kisa mo siya nag-push ni mo mudagan kapag ka Wala jud sa ko federal- idea unsa na ko. Nga naay federation. Like clueless ko, gating jud ko mo na jud na. And then some advices nga, oy there's an opening application for this positions. So ato apply nila lang sa ka. apply ra sad. Anam pala timing man ko ready kayo akong mga resume kay ilang number one man application is your resume. So Yeah. ni-try lang kog submit and then Dala ka naman kag-apply ang private. oh, mo gani ko sayang kay akong papel nga gi-prepare og kanang PDF. So gi-submit ra na ako. And Sakto na sa tuwi mo ang sister nga gipaandam ka after graduation, sa pa-applyon ka. Somehow it paved the way nga mahimo ka adto pa dong sa Kaya federation. wala ko siya andam. Di siya Correct. ka-file on Yes. time. But before ta mo padayon sa ato, what is SKF? Mo po sa tagpipila ka pa hinumdum, stay ka das. Welcome back. Og atong ipadayon ang atong nagkanindot nga istorya kay it's very informative. Dili lang nga nakibaw ta unsay daan nga gisubay ni Jessica, pero ang hopefully kamo dihang nananaw ma-encourage also nga ana ra man di ay na. Yes, Di ba? mas mindset siguro nga kadagang you also know your community. Yes. Understanding your community kay para pagkag naiusahay bitaw karon mga bata nga nara sa sulod, dayon games lang. Although it helped ko nag-Sims inyo, SimCity yung Wala na gibuhat. kaayo ron. Oh, de Klase. kung ang zombie may duwaan. Nya dili na matuog. Zombie na yun ka. Beta. But it's also good nga karon at least ma-discuss nato ang like unsa man ginang SKF. So what's really SKF and then what's the function of the SKF? Okay, so for the SK Federation, it's composed of the entire 80 barangay na. So, the entire LGU con. So, with that, we are kanang leaders, sets of SK chairpersons of leaders nga mo function for the federation. And as a president, so I make sure nga tanan SK barangay kay functional sa ilang barangay. Okay. And then, actually, cons, I started nga, what ko idea again, unsa ang scope and limitations sa ako ang pagka-presidente because I got all the knowledge right after naman. There are sets of trainings, programs from National Commission, and then also our local sets also a set of trainings from the LG to different agency, and then nakabaw na ko mo niya akong role just to make sure nga ang tanan 80 ka council sa barangay sa SK kay functional. Okay. Oh, So and you then- mean nga ko for example na ay
SK nga, let's say for example, far flung in the mountain Mountain, barangays, and they're not really like wala sila project, ana. So you mean inyong i-call ilang attention Yes, for that? cons. Okay. But tabangan. yeah, sa akong Tabangan end to. kay if na-jud me report or like even the council moingon nga kana nagka-problem mi ganami mag-project but wa mi mahatag nga project. So we invite them and we talk to them unsa man ninyong ganan nga project kay in the city level, especially sa tuwa cons, daghan kay links like linkages, daghan kay resources, daghan kay NGOs, private, ganahan mo support og barangay. So with this links, ako ilobby pa dong sa barangay. We just need to match all the needs sa right person. Okay. Oo. So kana cons, we help them, and some serious nga issues is for example na uban SK nga wa ni gana. So we also call them, we talk to them nga naman, na burnout ba ka or unsa. So murag lagi psych, HR. Gamit gyud gyapon imong So we went through a lot of series jud of issues nga lahi-lahi jud per barangay. So nay uban nindot kayo ang barangay, but because everyone is an alpha leaders, so di sila mo function. Oh yeah, So, right, correct. Kompetensya ay. So we talk to them again, our point, ang sa kadugay ninyong decision making dera, na negative side. So I hope, more lagi may nag-counseling cons. So maabot jud ka ngadto mga mountain barangays. Yeah, we visited some barangays. I mean, all barangays yun, na-visit na nako. Gi-make sure na ko cons na in my capacity, makatuyo ko sa tanan barangay. So we started in the grassroots, which is in the lowland. Yeah. Oo, and then we went sa taas, sa Mountain mountain. barangays. So sa mountain cons, most of the common nila is access sa internet, signal, Yeah. and then ang funds kay provided man kaayo tan nato cons coming from Cebu City, mo jud nakasuporta sa ilaha ang mga financial subsidy. Kay some barangay na 300 lang ang annual. Correct. If mo check di na kayo i-survive ang 300 karon. So yeah. Bita kay like 300 divided by 300 12. pesos is? yeah. Oh my God. Quarterly ang cons ang Release. ang release sa barangay to the SK. Yeah. So mag-wait pa mig 3 months before pa mi maka-function. So inana grabe kay ang dynamic sa system na kailangan na mo nga make sure nga flowing jud siya, nga sustainable tanan SKs. I know daghan kay challenges, daghan kay wala sa nako nasulbad, but ko nga as long as kitang tanan nilihok, naa jud na yung one step nga ma-answer na to, even in a small aspect sa ato ang capable. Yeah. Right And at away, least everything. na sa imong nga term, you were able to provide Nasugdan. nga parang a system. Yes, na pwede na guys. good nga for the current set I-follow of through. officers na ilan na lang i-follow through. But also aside from being the head or the leader among the SK chairpersons in the city, you also sat with the city council. Yes. How was your journey as well nga? Especially ang first time yun ni mga ni-attend the session. Well, cool ba kayo? Ang pinaka-cool ba and pinaka-kurug siguro na ako nga moment was the first time nga ni-attend ko sa session. Kaya I don't know unsa akong buhaton. I don't know unsa ang system, unsa ang ilahang inyong kanang routine cons ba sa council. So, especially ako cons, wala ko'y background, wala pa jud ko ka-sit in. Mura ba ako kanang So first time for you to enter the enter session and hall? try. The session hall? Oo. Okay, nagkakalili before. Wala jud. Ito, Total shock. para may journey anang sa council nga first time ni Sulo nakakitag council. Oo. Kakitag session hall, then lingko dayon. Mo din ni pag-on sa Yes, correct. Pero arang-arang ko, I was like already 27. But siya, when you joined, you were 21. Yeah. So, Fresh graduate. yes, nga, bata pag yun Oo, di kahayo. Yeah. And then, ang imuhang mga kuyog, kuan pag yun ka ng mga... Pero like, even before we started our show, so like, I was like thinking, parang nag-abot na midaan ni Jessica for pagsugod. Yes, di ba? ma'am. Kay, kuan man ko, 2016 to 2019, and it started 2018. Nadyo ko ma-remember sa imuha cons. You were the one na who questioned jud sa akong mga serious proposal. And with that cons, no, it's my first time nga nadyo mo question. Nangurog na ko ato cons, but kailangan ko mo answer ni Cons Joy. Kay ano man to, time to cons nga nag-propose me sa mga financial program sa mga Yes, SK SK. niya. Ako din ang kulbaan na to cons. Kay Financial it's not pa, coming from me accounting man.
Lagi kay igo man to nga gipang submit sa Yes, SK oo. niya. Akong goal Okay, is to dili- check sakto ba, but again the city council will help me man sad nga kanang cross check pa jud akong ang mga proposal sa SK. So dito na kat-on nga kailangan kanimo mga comments ako na nang bantayan kay dapat before ko moabot sa city council di na ka maka-question, if mga question pa ka kailangan pa ko mo improve behind your back. So nalingaw ko tanan mga city councilors nga ni-interact sa ako ang mga propose kay ako dyan na i-take note cons and then I'll try to improve nga ganan ko igsunod propose na og resolution everyone is kanang settled sa Yes. ako ang propose. Yeah. So, Bitaw, that's yeah. good nga mo take kuan gid ba kanang say tawag nga effort nga even just for like respective kuan ba resolution nga tun-an kay naa man gyud nay uban sad nga although Di in mo the basa, di past mo gandam. kanang kanang ang kuan sad kanang very efficient, very effective na ang staff Oo. nga automatic na lang ka Magsalit nga na pa lang ka. magsalita Magsalit na nga lang. parang automatic ka na lang nga parang okay sign then human mutuo na ka nga igabot sa council okay ra move lang ka okay na gani so it's really good na Oo. nag-effort yun ka nga mo study Oh, cons, ginadlo ko ninyo tanan na to cons. But jud siya cons, nindot kay siya nga training, especially a lot of city councilors jud nga kay kanang proactive in terms of session, discussion, dili lang gani katong lingkod, nya lakaw na. Like malingaw if makasubaybay mo sa among city council nga session, lingaw kayo dagag informations, dagang kag makatunan, especially out of nowhere ang mga questions, ang mga interrogations nila. So like malingaw ko nga like wow kita ato dapat next time deadline mo na think ang na ko ana nga another perspective. But you know what, sa imong nga term, I think I was like thinking about kanang the different kuan na mga SK nga akong nagkauban or nagkaila nga naa sa city government. Pero ikaw lang ang tulo ka buok mayor ang naagian. Yes, cons. Sa 5 years niya, she experienced Three three mayors. mayors. So Ah. like former mayor Tami. Tami Tami. Osmeña, then the late The late Edgar Labella, and then now Mayor Ito, Rama. no? Oo. Usually, usa naman yun na. Usa, Okay. yeah. 3 years naman. 3 year, oo. So like, mostly good. Parang, I think ang naka-mayor lang duha kay the former SK si Kuan, Jones Loy of Guadalupe. Oo, kay si Kuan man to, Alvin Garcia, and then Tami Osmeña. Towards the end siyang term. Oo, but siya gyud kay tulog gyud ka Kuan. Tulo ka mayor, mayors. tulo ka administration akong nga. gi-go through. Different nga Kuan. Then, Nain ba yung panlantaw? yeah. Ang Kuan pag yun, the most challenging is differing kaning political Political persuasion. parties, Yeah. Yes, cons Oo. kanang different government styles. Oo. Ato yun lahi jud sila og dynamic each administration. So pas kailangan jud ko fast cons mo adopt. Kailangan ko mo check daan kay to survive again. Always ko ni say nga my seat is not only for me. Inko this seat is catering the entire 80 ka barangay, SK Council and the entire youth food na if lahi akong utokon. You know sa ang direction niya if like totally aggressive ko sa akong political nga kani jud ka dapat or color unsa pa na I don't think ma-survive na ko ang 3 terms nga mga mayor. So with that akong gi-say we have to survive, we have to make sure nga nagpa-elekta. So every transition cons I always mention it to my fellow SK chairpersons na again, we have to respect unsa ang decisions because it's a people's vote. So kita pod people's vote sad ta. So we have to work now. Kay mo muna atong padulngan karon or atong gistan. So thankful kay ko cons kay tanan 80 dili kay inana ka grabe kalabad sa akong ulo in terms of political just a minimal lang nga mga aggressive. But again, everyone is open and everyone is jud kanang proactive enough to understand the government system. Yeah. Bitaw kay like I understand nga parang kung hardcore ka to a political party then with like 3 different administrations, the tendency really is parang matanggong ang imuhang gusto na mga projects. Yes, God. Do you have to be kanang you have to be like think beyond nga whatever is there nga you just blend. Yes. Naka-remember kay ko prior pa kay nadyo ni advice nako ay nalaglihok. Like sabi ina na kon sa mga like ay nalagmig og projects kay
mabuhong Diba, ang ano ko. Akong uto kay murag layo man kayo siya sa akong conscience nga ako na ipadayon nga Dito. advice. So, yan na rin jud ko. Sige lang, I listen to everyone and then I'll check. Pero dagan kay advices out positive to negative to a neutral approach. Nalingaw ko and of course counterpart I also read books nga mo help na ko to understand government leadership. So kani at least karon cons makita nimo nga progressive na success amo ang destination to the major projects na amo ang gi-work out for 5 years. Yeah, that's good. But Carol, like you're already out na sa government. So what are your plans nga like in terms of professional growth? Of course, cons. Excited kay ko ani nga journey kay it's like a freedom for me after 5 years na fully committed sa government. Nga ako yung giingon cons nga I tried to balance unta nga na ako'y additional educational background nga like muskil ako masters or muskil ako law, but again cons if na in love ka o kanang na-dedicated ka sa imong work maglisod kag balance. So now ni relax ko and I understand na this is the freedom for me to to take advantage so muskila ko kani daghang gyud kong plans ko muskila ko to my masters to executive courses and then of course business private life, akong gi-start karon na hopefully napa ko sa Life. starting. Of course, if love life. Yeah, love life food. But cons, nako sa phase nga nag-start pa jud. Everything is still shallow, moving pa siya fluid. But hopefully time will come, it will be kanang stable enough para if ever mugo ta balik sa government, I'm surviving behind also the government. So as you also advise cons, 'di ba, na dili dapat usa ka kanang mag-agad kag gobyerno kay tenureship is not kanang secure. So behind of course all of us must secure ourselves nga stable ta outside sa government pod. What is important, government seat is nothing is permanent. Yes. Pero when you get to sit there, make sure you do very well. Yes. Because mubo man ang term. Yes. So make sure you're able to impart something naagyo kay na share. Yeah. Yeah, but before that sale mo padayon mo po sa tagpipila ka pa hinumdum. Stay with us. I am one man. I am one man. Welcome back. Ug atong ipadayon ang atong kulog kabildo with our guest si Jess. Yes, Sil. Bitaw ang ato ding guest nga si Jessica RESCH, former SKF Federation President of Cebu City. But before sa tamo padayon, Sil, magpasalamat sa atong technical team, ang ato ang TOC operator, Inday Lopez, atong switcher, Brian Incorporado, atong cameraman, Nilo Cabarles, atong makeup artist, Ferdy Katuwa. Ang ato ang editor, Joy. yes, editor Joanne Lopez. Og kinsa patang pasalamatan Sil? Magpasalamat ta ni Tatay Dodong og ni Nanay Dayan nga has always been supportive with us through the years. And of course ni Archbishop Palma. Yes, Sil. Oo. Bitaw mo padayon ta sa atong discussion with Jessica. Kay like through gina siya and kanang sometimes kung kaning politics, it's really like government service, especially kung elective position, na ginay term limit. Unlike kung career ka, you can be like a regular, pero different yun when you are in an elective position. Lahi siya challenge. Yes. Lahi siya demands. Correct. And then it's really better sad nga na you kay fallback position. Kay, it's kanang when imuhang parang imong position is based on how people also accept you and if they will vote for you. But then, na, it's either mudaog ka or di ka mudaog. And then, kung di ka mudaog, unsa may mabuhaton. So, it's really good nga you're really also pursuing further education. Yes, cons. I think it's a good kanang chance for me to develop my kanang skills also. Kaya again, pareho man tang tanan cons nga dili man like college ra ka kay dira ra ka magkat-on. It's still a lifetime learning ba, di ba? So I'm very excited to achieve another milestone for me.
And then kanakon daghang gikog na-inspire coming from you, from different counselors nga nag-continue jud sila education. It means that progressive jud ang city, especially in terms of leadership and kanang padulong nato is ang economic growth sa ato ang city. So yeah. But still, no, I'm proud of this set of SK chairpersons nato in the city because they're now most of them are really achievers. But karon lang ko like we've been with Jessica for a long time. Nag-abot mi yung first time niya nga ni join sa council, but it's just now that I know nga she's already an engineer. Yeah. And then they also have like now there are a number of lawyers nga mga SK, and then maybe siguro nang right lang sa gyud na ang national government really changed the age bracket. Kay before man to like 14 to 18 15 to 18. 15 to 18. And then nag-15 to 21 sila. Yes, and then 15 to 21. And now it's 18 to 24. So, it's good. Good ba? Nga, parang yes, we need someone representing the Yung mas youth. mature na. Yeah. Oo. Pero ang good ana Sil, it's more on nga dili madaot ilahang pagskwela. Yes. Kay Lord. I saw really some like Bitaw, no? Di nga- na makatiwas. Yes, when they Yeah. started very young, nakatiwas. Pero took them years to Dili finish. na yun ba? Di Oo nga. ma-continuous. Dili ka Yes, kaingon na cons. 4 years ka nga sa college or 5 years, either 4 or 5 years. Pero sila, maybe like they took it like 9 years. Pinaputol-putol. Dugay ka. Oo, dugay. Kay, attending the barangay session. Yes, Oo. cause maka-relate ko kung kay I tried ba nga muskwila jud but dili jud kay sa time kay Mahurot man imong in a una. week Monday to Friday puno na ang schedule. Oo. Kung magskwila ka night shift na lang or night Correct. class but Oo. wala may available ka, minimal ang availability Yes. sa night Then, class. ang sad, some of the barangays, naa sa ilasang session sa gabi. Oh. Pero like, for example, mag-SKF president ka, kung session ka sa council daytime, na mag-session ka sa council sa barangay nighttime, how can you, Sige, enroll? absent. Sige, absent. Either absent ka sa session or absent ka sa klase. Yeah. No, so those really ang parang Challenges. yun nga number 1 sa mga mag-SK, di ba? Oo, then kana sa yun nga you'll be amidst mga elders. Yes, Oo, guys. di ba kay kanang when you're in college, like parabitan ako sa tinuod nga nag-eskwela ko og law. Ang ako ra yung rason kay at least sa school I'll be with my same age. Then, ang sa trabaho, kay, nga, parang ang Dynamic age. different na mga age. And maybe siguro, kaedad, but mostly good mga Kadaghanan. kadaghanan, di ba? Oo, So, of mao gyud na yung mga challenges. But still, although we want to ask more questions sa atong guest na si Jessica Rush, para nahapit na mahurot ang atong oras. Any message, Jess, to all our televiewers? Masyak ko, but again, thank you so much First Cons, Joy and Tita Lucille for inviting me to your segment. Really Jud, happy nga makashare ko sa akong stories, and hopefully for those viewers nga nitanaw karon no sa atong segment, especially women, kay I want to empower women, Cons, and of course one of my advocacy is feminism. So hopefully a lot of women leaders will come out to their shell. And of course, in the next election or any government position, you will stand and you will fight also for women empowerment. It's a call to all women, and of course to our counterpart nga partner, which is the men. Thank you for supporting us, and of course with my journey for the 5 years, thank you to all the SK chairpersons, council, volunteers nato sa youth sector, and of course to the staff nga na-survive na to ang 5 years. And I'm very thankful to everyone nga who joined and supported the term with me. Yes, oo, bitaw. And then siguro it's time, said sila, kapuro, we're all women, that it's time also for
women voters to choose women so that we will have more representation either in the Yes. city council, municipal council, provincial board, or even in a position of like mayor, vice mayor, governor, vice governor, so that another perspective ang makita nila nga ang magdala usa ka babae. Tinsil ka nang kuano magyud magpasalamat ninyo tanan for joining us sa first day ay magpasalamat ko ni Jessica para Yes. ura-ura ang akong Yes, pag-invitar. last night ra ko. Yeah. Thank you very much for joining us Thank you tonight. also, Con. So I also would like to thank kami ni Lucille mo pasalamat ninyo for joining us for the whole hour. So we hope that you learn more from our our guest Jessica RESCH, and then rest assured we'll come up also to invite more empowered women in our show. See, let's say isulti sa atong televiewers. Let's all remember, ang public service is very good. Public service is open, very much open to women. So, try your hand into it, look into it, and public service is very rewarding. See you next week. Yeah. Bye. Hear me roar in numbers too big to ignore, and I know too much to go back and pretend. Oh yes, I'm wise, but it's wisdom on a plane. Yes, I paid the price, but look how much I gained. If I have to, I can do anything. I am strong, I am invincible, I am. Usa ka pagtuo